Good afternoon everyone! Ngayon ko lang po may post to. For today's video ay magluluto po ako ng sweet and sour na isdang abo. Yan po yung tawag dito sa Bicol, isdang abo. Ayan, piniprito ko nga muna po yung isda. Ang lalaki pong isda yan. Sabi ko, maiba naman yung aming luto kasi palagi na lang prito o kaya sarsyado. Kaya sabi ko, sweet and sour naman. Dahil nga po meron akong mga sangkap na nandito sa kusina. Meron ng harina, meron ng yung cornstarch pala ay ubos na. Kaya harina na lang po yung aking ginamit. Meron pa nga pong tira na tidbits sa tindahan na hindi na nagamit o hindi na nabenta, ay ginamit ko na nga po dito. Hinihanda ko na nga po lahat ng mga gagamitin ko. Ayan, naprito ko na po yung isda. Kita nyo naman, napaka-fresh ng isda at ang lalaki po niyan. Sarap nga rin po yan sa daing. Ayan ay dinadaing din po dito sa pambuhan. Talaga naman pong napakasarap kung daing din yan. Bali, 6 na piraso lang po yung pinirito ko na ilalagay ko sa sweet and sour. Ayan, inalis ko nga po yung syrup na nasa tidbits. Ang tinira ko nga lang po yung laman niya, yung pineapple niya. Pero gagamitin ko din naman yung syrup niya mamaya. Ayan, luto na nga po yung prito at niready ko na nga po yung mga gagamitin ko. Lalagay ko na nga lang po dyan sa baba yung lahat ng ingredients na ginamit ko. Ayan nga po yung syrup. Sabi ko nga po ay gagamitin ko pa nga po siya. Ayan, nilagay ko na nga po yung UFC. Lahat na po yan UFC na nasa pack ang nilagay ko. Yan po yung gagawin kong sauce para sa sweet and sour. Tapos po ay maglalagay po ako ng asukal dyan. Ayan, nilagay ko ng asukal at tinimplahan ko kung okay na po ba yung lasa niya. Nilagyan ko pa nga po siya ng asukal pa ulit para matikman ko nga po kung okay na ba yung tamis niya. Kung tama na po ba yung asim at tamis na nagmi-mix po sa dalawa kasi may suka po yan na nilagay. Ayan nga po at kumuha din po ako kasi wala po akong cornstarch ay ang ginamit ko po ay harina. Yung iba po ay ayaw po ng malapot. O, kumbaga ay ayaw po nila yung gusto nila yung medyo tubig pa siya. Ganon. Yan. Hinalo ko nga po yung harina na nilagyan ko po siya ng tubig dyan para matunaw. Yan po ay ilalagay ko maya-maya. At pagkatapos nga po niyan na matunaw ay naggisa na nga po ako ng luya. At sumunod po yung sibuyas at yung bawang. Ayan, hinalo-halo ko muna at ginisa ko. Talaga namang napaka-sarap amoy-amoyin kapag nagigisa ng na may luya. Ayan lang po natin siya na mag-brown-brown po yung luya at yung bawang sibuyas. Pagkatapos na po ay ilalagay ko po dyan yung aking tinabi na ginawang sauce para sa sweet and sour. Ayan. Hinayaan ko lang po na mag-brown-brown po yung bawang sibuyas bago ko po ilagay yung tinabi ko. Ayan. Minsan nga lang po ako makaluto ng sweet and sour pero talaga namang napakasarap ng sweet and sour. Ayan. At ilalagay ko na nga po yung tinabi kong sauce po. Ayan. At nilagay ko na nga rin po yung harina niya. Dapat ay medyo yung apoy niya ay hindi gaanong malakas, kaya hinanaan ko lang po siya. Kaya po masyadong malapot yung nagawa ko, ay dinagdagan ko po siya ng maraming tubig at tinimplahan ko po siya. Nilagyan ko po ng asin at ng paminta at ng asukal kung okay lang po ba yung lasa niya. Ayan, nilagyan ko na nga po siya dyan ng tubig. Ayan. Tinikman ko na po at nilagyan ko na siya ng paminta at ng asin. Ayan, tinikman-tikman ko kung okay na nga ba ang lasa niya at maya-maya ay lalagay ko nga po yung pinirito na tinabi ko. Ayan, niluto ko po muna siyang mabuti yung sauce. Ayan, hinayaan ko lang po siyang kumulo ng kumulo at maya-maya ay ilalagay ko na po yung tidbits. Ayan, yung tinabi kong tidbits kanina na
nasa lata. Lahat po yun na inubos ko na. Ayan, niluto ko na nga po kasama yung sauce niya. Ayan, talaga namang napakasarap na siyang tingnan. Oh, at maya-maya ay ilalagay ko na nga rin po yung piniritong isda. Ang lalaki po talaga ng isda. Yan, ilalagay ko na nga po siya dyan. At yan yung nagpapalasa sa sweet and sour, yung pritong isda. Sabi ko ay magugustuhan to ng mga bata kasi mahihilig nga sila sa matatamis. Ayan, siguradong busog na naman yung mga bata nito. Kaya lang ay lumabas nga po sila. Sila dun sa kapatid ng papa ko, nandun sila ngayon at ako po ay habang nagluluto ay ako lang po yung mag-isa dito at yung asawa ko. Kapag dating nila ay may pagkain na sila, kakain na lang po sila. Ayan, okay na nga po at ilalagay ko na po yung prito. Ayan, talaga naman napakasarap na. Malapit na po siyang maluto niyan. Hinayaan ko lang po siyang kumulo pa siya ng kumulo. Ayan, luto na yung sauce. Oh, ayan. Babaliktarin ko nga po yung mga prito para lahat po ay yung maglasa yung sabaw niya. Yan yung nagpapalasa yung prito sa sabaw niya. Ayan, buti may mga sangka po ako dito kaya po nakaluto po ako ng ganyan. Yun yung naisip ko na lutuin. Kagabi po yan yung ulam namin. Yan yung ulam namin kagabi. Nagawa lang po ako ng video para may upload ko po ngayong umaga. Kaya lang po ay ginagamit ng mga bata yung cellphone. Ako, hindi ako gawa ng content. Kaya ayan, gayahin nyo na po yung lutong sweet and sour. Ayan, talaga namang napakasarap. Ayan, so yummy. Talagang sarap ng kain nila po niyan kagabi. Basta lutong probinsyana ay talaga namang napakasarap. Ayan, sa mga mahihilig magluto dyan. Ayan, dinagdagan ko po nga po siya ng bitchin dyan para malasang malasa po ang aking niluto. Ayan, okay na. Malapit na po siyang maluto. Ayan. Depende po sa inyo kung gaano karaming tubig yung idadagdag nyo po dyan. Kasi ang lapot niya po talaga. Ayan, yung iba ayaw nila ng malapot. Gusto yung medyo matubig pa siya. Ako gusto ko ganyan. Luto na po at pwede na i-serve. Ayan. Lutong probinsyana. Thank you for watching. Salamat po sa lahat ng sumusuporta sa akin. Lagi po ako nagpapasalamat. Ito po sa Facebook ay kailangan po talaga ay lagi tayo may upload. Lalo sa long video, lahat po text, photos, kailangan lang po dito ay magsipag tayo. Ayan. May content na ako. Thank you for watching everyone. Salamat.